afternoon, kumusta kayong lahat dyan? Kumusta ang buhay-buhay natin? Hi everyone, good afternoon. Today is Thursday. Thursday ba? O tama. Thursday and it's February 27. February 27. At nandito ako sa harapan nyo guys para sabihin good afternoon and thank you so much. Yun, ang una ko nabigkas. Thank you so much and congratulations to us all na naabot natin ang 13K. At nandito ako for a small haul. Magha-haul tayo ng galing sa Lazada. So this must be Lazada haul. At meron kasi akong 1, 2, 3, 4, 5. 5 na balot dito sa harapan ko. Dahil yung iba ay nabuksan ko na. Marami sana to guys, kaya lang yung iba ay nabuksan ko na at nagamit. Umuulan ngayon, kaya nandito ako, naisip kong umupo uli dito para makipag-usap sa inyo, makiconnect. And then one thing more is that gusto kong mag-shout out kasi requested by several viewers na mababait ay gusto raw nila ma-shout out. That's why magsha-shout out ako dito sa huli nitong pagkatapos ko nitong haul ko ng Lazada. Anyway, 1, 2, 3, 4, 5 packages lang naman. Kaya madali lang tayo guys. I-share ko lang ito. Yun nga, sasabi ko meron ng mga nabuksan. Kaya ibala, itong 5 na hindi ko pa nabuksan ay ipapakita ko. Okay, unahin natin itong wala namang description kung ano ito. Itong brown box at ang laman niya ay wait, description. Ay, yung iniintay kong matagal na ngayon lang. Bakit ang tagal kaya nito? Almost 1 month. Itong order kong ito. 1 month or 1.5 month. Ang tagal, akala ko hindi na darating. Kaya, ayan o, nakasulat. Description. Bet Dia Unisex Computer Glasses Eyewear. Baka naman hindi ako nag-order. Baka si Gian ito. Kasi Bet Dia eh. Baka. Hindi ko lang alam. Kaya lang, gusto kong buksan. Nag-order din kasi ako nito. Baka naman na-cancel na. Bakit gano'n na hindi na dumating? Nagdadalawang buwan na yun. Kaya ito na lang. Ayan, buti na lahat may blade ako sa harapan ko. Buksan natin guys. Yes! Naku, mainit. Yung aircon ay kabubukas ko lang kaya ako'y pinagpapawisan. Ayan, Bet Dia. Kita nyo guys. Naku, dito pa ini-slice. Nasira tuloy yung box. Ini-slice ko guys. Oh my God. Ayan. Tiyanan! Ang ganda ng box guys. Wow. So elegant. Kaya lang na may scratch siya dito o doon sa blade. Anyway, buksan natin. Makiusyoso tayo. Ang pangalan niya ay VEITH DIA with, ewan ko kung tama yung pronunciation ko, with Dia. Okay? So, let us open. Careful, careful. Wow! Ang ganda naman ng case. Wow! In fairness, ang ganda ng case, guys. So, and then, how much? Napakaganda ng case. How much are you? 690. Ano na to? Meron na siyang meron na siyang shipping fee, 690. Anyway, mura pa rin kasi with shipping fee and this beautiful, hindi ko pa nakita nga ang laman eh. Yung case lang eh. Kontento na naman ako. Ay, ganun talaga ako kababaw guys. Okay. At saka ang dulas, in fairness, ang dulas. Ang daling yung zipper niya ay diretso, hindi yung iba ay halatang mumurahin din, ganun ka, yung parang nagzizigzag yung kanyang zipper. Ito hindi. Pero yung laman kaya, Jaran. Opo, naku, may card pa ha. With the official store. Wow, meron pa siyang
may note siya, guys. Dear, ayan o. Basahin ko. Or kayo na lang bumasa. Teka lang, ha. Ayan siya, oh. Ayan siya. And then, dito sa kabila ay ganyan. Kita nyo? Ganon siya, guys. Sabi niya, with the official store, thanks for your purchase. If you like our item, please give us 5 stars rating. Comment with picture, get 5% discount. Naku, pag nagpicture pala tayo at meron tayong magandang review para sa kanilang product, ay at magbigay tayo ng 5 stars, ay bibigyan tayo ng 5% discount. Pero tingnan muna natin ang product, di ba guys? Tingnan muna natin kung okay. Kung okay, agree, mag-ano tayo, mag-comment or maggawa tayo ng review doon sa kanilang store online. So, basahin ko guys. Dear customer, thanks for buying from BTO official store. When you saw this card, means you already received your item. So, if you like our product, could you please give us 5 stars rating with image comment for other customer references? Blah blah blah. Thank you, ganyan. Hindi ko na tapusin guys, medyo mahaba. Okay, ganon ang sabi. At tignan natin, excited ako sa laman nitong box na ito. Wow. Wow. Look at this guys. Nasa plastic pa lang ay nagagandahan na ako. Kasi, ano siya, yung kanyang material ay parang sa naaninag ko dito sa plastic pa lang. Ay, parang makukontento nga ako. Oh, with ano pa ha? Anong tawag dito guys? Etiketa? Anong tawag nyo dyan? And then, itong plastic niya guys ay talagang solid ha. In fairness ha. Alam nyo bang kasikas? Doon kasi sa province namin, nung maliit pa lang ako, yung kasikas ay yung ano, yung pinaka ng back ng turtle, yung bahay ng turtle, yun ang ginagawa. Ay parang ganun ito oh, para ginagawang suklay, ginagawang singsing, bracelet, comb, ganun ang mga gamit ko nung dalagita ako kasi marami doon. Ganito yun, parang ganito. Pero not really. Pero makapal siya guys. Nakita mo? Oh. And then in fairness sa seller ha, thank you seller kasi napaka-safe nung packaging, naka-box. Hindi na siya naka-bubble wrap, pero meron siyang case na safe naman, ganyan. Okay, and then ano ito? Meron pa siyang ganito guys. Merong maliit na card. Test, wear glasses to see the beautiful pattern. Ah, really? Para test daw ito. I-test mo raw dito. Ganon. Wow. Oo nga. Ganda. Wow. Kailangan namin itong ganitong glasses dahil lagi kaming titingin sa online, sa alam nyo ng radiation. Naku, kailangan nating protektahan ang mata natin guys. Kasi kung hindi, naku, lalabo ating paningin. At kung malabang yung paningin, naku, wala nang powers, paano na lang. Kaya, kailangan ingatan. Kaya ito, in-order ko. Ewan ko kung kay Gian ito. Laging nag-order yung dalawang yun. Si Gian, si Marco, ako. At ini-orderan ko yung husband ko. Pero hindi naman nagsusuot yun. Ang gusto niya yung may grado. Kaya ito, kontento ako guys. Maganda. Nakita nyo na? Ako, binalik ko na. Busisihin muna natin. Ganyan. Tapos, ganon ang joint niya. Nakita mo? Ganyan. Mukha namang matibay. And then, sa tingin ko, ito ay brass. Ang material, brass. And then, yan, ganyan nga. Yan. Tapos, saan yung cover? Where are you cover? Yan, i-cover ko muna guys. At buksan natin yung iba pa. Okay guys. Ay! Nahulog. Okay, pagpatuloy natin guys ang ating haul. Tapos na yung eyeglasses.
Okay? Tapos na. Next, ito. Sinilip ko ito kanina, ganyan. Pinunit ko siya pero hindi ko siya binuksan ng tuluyan. Kasi sabi ko, isama ko dito sa haul ko na naipon dito. Kasi itong apat na ito guys, maliban doon sa box na brown, ay halos magkakasabay. In the morning, 3. Tapos mamaya, dumating itong isa. Ganon ang nangyari. That's why naisipan kong i-share sa inyo kasi yung mga occasion diyan online. Pero meron akong nabili dito na matagal ko nang gustong bilhin, ambisyon ko noon pa, na powder na ginagamit ng mga beauty vlogger. Nakita ko dito kay Riza Contawi at siyang nag-review nito at napakaganda daw. Yun ang gamit niya. Lately, favorite niya raw ito. Kaya nakita ko naman sa kanya kasi nakita ko kay Riza Contawi, yung complexion namin ay pareho ang shade. Pareho kaming hindi masyadong maputi, morena lang, ganon. May itsura kong naulanan. Okay, anyway guys, patuloy pa rin kahit umulan. Ayan siya guys. Ay, hindi ko pala binasa. Wait. Ang nakalagay dito ay, ito ay, ito na naman tayo, maghanap na naman guys. Wala yung description dito, so hindi ko na basahin. Basahin na lang natin dito. At ang price nito ay medyo kung may kamahalan. Ito siya guys. Anyway, lalagay ko lahat dyan sa ano ang binuksan ko guys. Ito oh, nakita mo. Ayan. Ayan. Ang price niya is 3,201 plus yung shipping fee. Kaya medyo may kamahalan. Ang sakit sa bulsa guys. Pero kailangan din. Kasi gustong gumanda. Kasi kailangan din kasi gustong gumanda. Ano ba yung salitang yon? Ay naku! Oh my God! Talaga naman, lahat naman tayo gustong gumanda, di ba guys? Aminin, meron bang gustong pumangit? Imposible na. Ha? Ito yun guys, oh. Para malaman nyo. Oh, jaran! It's my first ever na Makeup Forever. Never akong nagkaroon ng product from Makeup Forever. At ito ang the first ever na natanggap ko at on hand na hawak ko na Makeup Forever Professional Paris. Galing sa Paris ito guys. Tapos Pro Finish Fond de Tint Multi-Use Powder Foundation. 10 grams ang laman. Ito siya at andito ang description. Rula Bochel. Ay, hindi ko na mabasa yung iba dahil French. Ayan. At hindi ko maintindihan. Sorry, hindi ako marunong mag-pronounce. At ito na lang. Ito ay nagsasabi dito na recyclable, paraben-free, 24 months. Wow, 2 years na gagamitin. And the shade is 120 Ivoire Natural Ivory. Ayan. Ivoire Natural. Ayan. Natural Ivory. Yon. Tama ba yung pronunciation ko? Kayo na bahala. Huwag naman sana sumakit ang ulo yung makinig sa akin. Ito, Makeup Forever and forever will be. Oh my God. Awi kaganda dito. Sana naman gumanda na tayo. Try ko guys ha. Sa harapan nyo. Try ko guys ha. Try ko lang konti. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Meron din siyang salamin. At dito rin yung yung applicator, dito sa ilalim, parang yung pangkaraniwang powder na nabibili sa drugstore. Ayan oh. Wow. Kasi nakita ko to gamit ni ay totoo nga, ang ganda. Wow. Iba ang effect guys. Wow, gaganda na nga tayo nito. Alam nyo, yung mga bagay-bagay, na-realize ko ngayon tumatanda na ako porket hindi ako sanay sa mamahalin, no? Alam nyo, may mga ilang piraso akong biniling mga mamahalin, ay napapagtanto ko
Ngayon lang na medyo nagkakaedad na tayo, parang nare-realize ko na yung mamahalin, iba talaga. Iba ang dating. Grabe. Ewan. Basta ako'y nasiyahan dito. Na-try ko. Nakita nyo naman ang effect sa cam. Di ba guys? Ulitin ko pa. Ulitin ko. Gusto nyo? Tuwan-tuwa. Wait lang. Wait lang ha. Wait lang. Hay. Nako. Okay, pagpatuloy natin. Asa na? Sabi ko, try natin uli, ha? Ayan, oh. Matte siya, pero yung magandang effect sa skin kasi naku, nabasa pati kilay ko dun sa ulan, guys. Nagkawindang-windang na. Lumabas kasi ako saglit. Ayan, oh, ang ganda. Oh my God. Flawless ang dating. Kita mo? Flawless, guys. Wow. Wala akong kasi. Parang yung parang yung dati kong ginagamit sa Roma na yung Shiseido. Parang ganun. Ganun talaga yung mga mamahalin Iba effect Iba talaga. Iba talaga, guys. Aminin. Okay, so nakontento tayo. Nakita natin ito. Makeup Forever Professional Paris Pro Finish na powder foundation at ang ganda. Super, super, super. Super. Thank you, Lord. Aww. Ayan, naka-thank you, Lord na ako. And then pang second yun, third, ito. 281 at ito ay what is this? Pink Cat. Ay, Pink Cat yung store at ito ay anyway, I will just open. Wala Wala. Code lang ang meron. So, useless lang na basahin ko. Openin natin kaagad dahil excited ba kayo, guys? Ako excited na excited. Super. Ayan, super, super excited. Super, super. Wow. Mahaba siya. Ano ito siya? Teka lang. Grabe ang pagkabalot. Nakita nyo, guys. Bubble wrap siya talaga. Oh. Bubble wrap siya talaga. Bubble wrap. Grabe pagkabalot. Wow. Thank you, seller. Para naman para safe yung product. Ganito talaga dapat. Diba? Pero tignan natin kung ano to. Di ko pa rin tanto kung ano. 3W Clinic Collagen Eye Cream. Whitening. Happiness is feeling cool, calm, and uplifted. Para sa yung eye cream dito sa paligid ng mata para mag-remain tayong maganda at hindi yung parang haggard looking. Ito yun. Try ko pa lang. My first time to use this. This one is 3W Clinic Collagen Eye Cream Whitening. Ipapagamit ko rin kasi kung ano yung ginagamit ko sa mukha, ipapagamit ko rin sa asawa ko. Siyempre, para sabay kaming gumanda. Gumanda. Pumogi siya, ako gumanda. Ganon yun. Hindi pareho kaming gumanda dahil siya lalaki, ako babae. Okay? So, ito yung 3W Clinic. Gusto niyo buksan ko? Ito ay ang laman niya. Naku. Ito ay made in Korea. Yan. Made in Korea. Sabi ko, try ko. Kasi balita naman natin lahat, no? Ang mga skincare na made in Korea ay talagang effective at may sinasabi talaga. So, this is 40 ml. Kung sa ounce pa is 3.05. Ay, 3W Clinic Miss Korea. Miss Korea ang nakalagay dito. Kita mo? 3W Clinic. Ayan siya, guys. At kung gusto mong tignan ang laman, at ang nakalagay sa description hindi ko maintindihan dahil Korean. Korean siya. Tapos
pati yung sa ilalim. Ang nakalagay lang na nakasulat na mabasa ko ay yung Cosmetics Korea Company, made in Korea. Yun lang, ito. Dito sa bandang huli. Yun lang. Pero ito, Korean, di ko alam pronouncein o basahin. Kaya sorry guys. Miss Korea Official Production. Collagen eye cream, whitening, happiness, tapos whitening, tapos happiness is feeling cool, calm, and uplifted. Galing, no? Yung laman nga pala gusto ko ay, ganito yung takip niya guys, silver na ganyan, ewan ko kung aluminum or coated, parang plastic naman ang loob. Tapos ito, ay nako, may laman, siyempre may laman. May laman daw. Tingnan natin consistency. Wow, maligas-gas, masarap sa skin, guys, na medyo watery siya, pero it's creamy siya talaga, parang kumbaga parang yogurt, parang gano'n ang feeling. At ang bango, oh my god, ang bango, ang sarap ng amoy. Alam mo yung amoy malinis na may pagka-fruity, na may pagka malagay ko sa ilong ko kasi masarap. Masarap sa ilong. Masarap sa ilong ang bango talaga. Wow. Ganda. Maganda, hindi ko pa nagamit. Anyway, ibabalita ko sa inyo kung ito'y okay. At sinabi ko na yung price kanina. Ang price ay 261. I-minus nyo ang 121 na shipping fee, guys. Ito'y mura lang. Okay? Matagal mong gamit yun kasi mahaba. Parang Colgate eh. Parang yung hindi naman yung pinakamalaking size ng Colgate, yung yung gitna na size. Okay, so yung pang-apat ay itong wala na naman. Creative Imprint. What is that? Creative Imprint ang pangalan ng store. At wala rin naman. Code lang nakalagay. So, buksan ko na lang. Kasi minsan nandyan nakadescribe kung anong laman eh. Ito wala. Ganon din yung isa. So, buksan na lang natin. Ha? 283. Ayan, ulitin ko. Hindi ko na naipakita yung address. Yan. 283 pesos, guys. Tapos, kung ano ito, pati ako, hindi ko na matandaan kung ano ito, guys. Kaya, buksan na lang natin. Sama-sama nating tunghayan kung anong laman nito. Oy, magpakita ka. Napakaliit naman pala nito. Ano ba ito? Very tiny. What is this? Uy. What is this? Ang halaga niya is 283. Ano ito? What is this 283? What are you? Tagal lumabas. Ha? Luna Organics. May in-order ba akong ganito? Nude It Tinted Lip Balm. Nude It Tinted Lip Balm. Luna Organics. Ayan siya, guys. Luna Organics. Tingnan natin ang laman. Ang loob. Uy, ang cute. Uy, ano ito? Wow. Oh. Metallic siya. Metallic ang kanyang packaging. Like that. Para namang bala ng yung, alam mo yung shotgun. Parang ganun yung bala ng shotgun, oh. Diba? Oh, mas mataba lang konti yung shotgun. Ano nang pinagsasabi ko? At ayan ang laman. Okay, this is nude. That's why they call it nude. And ang laman ay, tingnan natin gaano kadami. Ayan. Mura lang ito, guys, kaya lang namahalan ako doon sa shipping fee. Ang alam ko na cancel ito eh. Kinancel ko to. Bakit napatuloy pala yung order? Hindi ko na siya itunuloy noon. Sabi ko kasi ang mura nga ng ng price niya, pero yung shipping fee mas malaki, kaya sabi ko useless.
Pero ito kasi, alam nyo kasi itong product ng Luna Organics, hindi mo nakikita sa SM. Ewan ko kung meron na ngayon. Pero dito, wala rin sa Watsons or sa any drugstore. Kaya in-order ko kasi balita ko maganda ito. Pwede itong para sa cheek, eyeshadow, multi-use. Kahit na ito lang dala mo, may makeup ka na. Parang ganun ba? Kaya nagustuhan ko. Ito yung matte pigment. Ayan, matte pigment, and then you know naman, ang shade niya ay very nice. Kasi ganito ang shade, oh. Ang shade niya is yung in na in ngayon. At tingnan natin ang pakita ko sa inyo. Uy, ano nang nangyari? Hala, oh my god. May kalat. Ayan siya guys, oh. Oh, di ba? Or pwedeng swipe ko na lang sa lips para makita nyo. Oh my god, parang bubble gum. Ano pa kaya? Baka makain ko to, ha? Ang sarap ng amoy. Kaya lang. May naramdaman ako. Parang malagkit. Yun lang. Malagkit siya, guys. Malagkit. Yun lang ang masasabi ko. Ano yun? Ang lagkit. Pero, mabango siya, pero ang lagkit. Ah? Ewan. Basta't malagkit. Yun lang napansin ko. Okay ang shade niya. Okay ang amoy. Kaya lang, ang lagkit. Yun lang. Yun lang problema, malagkit. Anyway, magagamit din. Wag mo na lang i-close, wag mo na lang dikitin yung lips mo. Kung ayaw mong maramdaman yung lagkit, gano'n na. Ano ba yun? Okay, anyway, patuloy pa rin tayo. At yung panglima. Ang panglima ay parang, umaalog-alog, umaalog-alog. Narinig nyo? Wow! Ano kaya ito? Ito kaya ay M&M chocolates. Ito ay mahal. Naku, 1,166. Alam ko na ito, natandaan ko na. Ito ay para sa amin ng lakay ko. Yes, I know. Yes, I know now. Parang naalala ko. Ang sarap ng tunog, no? Okay? At ang store ay name ng store is Mama's Closet. Ayan. Okay, I will open. Pampa-beauty pa rin ito. At maganda sa katawan. Yun ang pagkakaalam ko kasi hindi lang 10 na reviews ang aking nabasa tungkol dito doon sa store na yon. Yung mga reviews ng mga nakagamit na, ha. Ang daming review ang nagsasabi na ito ay okay sa kanila. Magandang effect at ito'y effective talaga sa kanila. Alam nyo kung ano ito? Teka lang. At buksan kong maigi para makita nyo. Jajan! Jaran! Wow! Super Collagen C. Ayan. Kasi, ngayon na nagkakaedad kami, na-realize ko at nasabi ng kaibigan ko, kailangang mag-take. Kasi yung kaibigan ko nagte-take ng ganito. Pero siya, iba yung kanyang brand. Ewan ko, galing yata sa abroad yung kanya. Pero, okay naman ito. Ito yung sa Neocell. Kasi gumamit na kami ng galing sa, saan ba kami bumili noon? S&R. Na-try namin, parang pakiramdam namin maganda. Kaya sabi ko, bibili rin uli ako. At nakita ko, ito ay medyo mura-mura. And then, ang contents nitong isang bottle na ito ay 250. Nakita mo yan? 250 tablets, guys. At
ang mga reviews, nagsabi doon na mura na raw at effective pa. Kaya, ayun, tuloy. Na-border ako. Tapos, ang expiration date ay sa 2022, November. Matagal pa. Supplement facts, sabi niya. Serving size 6 tablets. Serving per container approximately 42. Blah, blah, blah. Gusto niyo babasahin ko? Parang matagalan na tayo, no? Yun na lang description. Okay. Itong, para malaman nyo kung anong gamit, kung anong benefits ang pag-inom ng collagen. Okay? Healthy bones. Collagen is a complex structural protein that maintains strength. Naku, magiging ma-maintain natin ang kalakasan natin and flexibility throughout the body. As we age, sabi niya, aminin natin, lahat naman tayo talaga ay tumatanda eh. As we age, collagen depletion can lead to common signs of aging in the skin. Hair, nails, muscles, tendons, ligaments, and bones. Yun talaga. Obviously, pagka tayo tumatanda, ay maraming magbabago sa atin. Yung texture ng buhok, pero awa naman ng Diyos. Ang texture ng buhok ko ay okay pa. At ang ganda pa, at black na black pa yan. Thank you, Lord God. Tapos, ang skin, magkakaroon ng wrinkle-wrinkle, ganyan, magbabago, medyo magsagi-sagi. Ako medyo may sagi-sagi na dito, kaya na-realize ko kailangan ko na yata. And then, ang nails, ewan ko, ang nails, parang ganun pa rin naman ang nails, no? Pero, ang nails ko talaga ay ganyan na dahil nagtatrabaho eh. Always working hands ito, guys. Nako, hindi natigil. Paghuhugas, pagluluto, paglalaba, nandyan na lahat. Paglilinis, ay nako. Kaya, okay na, pero ang gusto ko lang dito sa collagen, yung para patibayin ang ating bones. Yung bones. Yung super collagen. Super collagen contains clinically studied neocell collagen. Hindi ko po alam kung ano yung neocell, pero nakikigaya na rin. Ang sabi nila, ang neocell ay maganda talaga para sa atin, sa pangangatawan. Talagang ma-maintain niya yung flexibility ng ating skin, bones, yung ano rin, pati rin sa mata daw, maganda. Which supports healthy collagen formation throughout the body using NeoCell technologically advanced hydration process. Large collagen molecules are enzymatically hydrolyzed into small peptides that are both bioavailable and bioactive in the body. Sa narinig ko, parang maganda. Pero sana naman ay nagtotoo ito. No? Hindi ko pa alam. Hindi ko pa nagamit. Try natin. ang galing mo magsalita dito. Yun pala, binabasa ko naman guys. Hindi ko naman salita yan. Okay? Okay, another. Clinical results. NeoCell collagen has been shown to increase the skin hydration by an average of 21% and up to 50% with 92% of test subjects experiencing increased skin hydration and 60% experiencing firmer, softer skin. Yun ang isa kong gusto. Hindi siya yung katulad ng as we age, yung may tendency na ang skin natin ay mas nagiging dry. No? Kaya, you need to hydrate yung paglo-lotion natin, paglalagay ng moisturizer, ng creams, kailangan na yun. Itong NeoCell, yung collagen C, may contents ito na mag-prevent na ma-dry ang skin natin. Kaya maganda. So, to prevent wrinkles, prevent dryness of your skin, na yun ang cause ng pagri-wrinkle, ay uminom nitong collagen C. Pero,
Guys, wala pa. Hindi ko pa na-try ito. Kaya try ko muna and then balitaan ko kayo ha. Guys ha. This is 6,000 mg collagen type 183. Ayan. At ang kanyang brand ba nito? Ano ba? Super Collagen Plus C. Basta ganito ang bottle guys ha. Ang brand niya ay Healthy Joints. Ay hindi. Neocell ba ang pangalan nito? Hindi ko alam saan dito. Non-GMO plus gluten-free ang nakalagay dito. Dietary supplement. Ito naman yung lipstick nilagay ko dito. Malagkit guys, oh. Malagkit. Pero okay naman yung kanyang shade. Okay guys, yun. Ibinalita ko sa inyo ito. At sana naman ay naibigan nyo naman itong aking isinare sa inyo. At sana ay okay, anyway guys, yung mga link nitong mga pinamili ko ay ilalagay ko sa description box para kung interested kayo, ewan ko. Wala naman akong tutubuin, yun lang, isi-share ko lang sa inyo kung gusto nyo. Yun, ganun. Gusto ko lang i-share kung ano yung meron ako at mga interesting na bagay, ganon. Hindi naman porket nag-haul ka, nagyayabang, hindi. To share what is good to me, good for me, na gusto kong i-share din sa inyo. Ganon. Paano ko explain? Gusto kong i-share sa inyo kung ano man yung mabuting nangyayari sa akin. So, okay, bahala na kayo kumintindi, okay? Anyway guys, magpatuloy natin ang ating usapan dahil ito na yung part na gusto ko talagang magpasalamat sa inyo guys at gusto kong samantalahin itong pag-upo ko dito. Ang purpose ko ay ito, isa pa, ang mag-shout out. Kasi gusto kong i-shout out yung mga active since dumating ang 2020 till now. Ngayon ay February 27 since January kung sino yung mga active. Okay? So, I will start. Shout out kay Mr. or I don't know, feminine or masculine ito kasi Acroman ang kanyang name at ito yung napaka-active and I'm very thankful kasi inspiring yung mga inspiring yung pagko-comment niya kasi every time na may upload ako nandyan talaga siya at nagko-comment, nagla-like, ang bait niya. Kaya thank you po Acroman. Tapos si Meaty Chili, okay? At si Ian Endangan at saka si Josie V Vlog, okay? And then sunod ay si Saed Hamed. And then shout out din kay Basetown NCS. Tapos shout out din kay Rene Prosianos, kay Peace By, kay Yendal, kay Veronica Fisher. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you so much. And then kay Dimply Bean. Then shout out din kay Life Short Be Happy. Ang ganda ng pangalan, no? Life Short Be Happy. Thank you. At kay Y Mika. And then kay We're Proud Guys. Lagi rin ito nagko-comment. Thank you so much sa mga magagandang comments. And you're inspiring me guys. Ayan, nabubulol na ako. And then kay Selenophile JDY. And then kay Sofia Dorsey. Parang Italian ito. Ciao, Sofia Dorci, kung ikaw may Italian. And then, kay Hoon Smil, this is Korean. He is a Korean subscriber na lagi na nagko-comment. Very good. And very nice ang kanyang channel.
And then, oh, this one, Tiny Ariel Pearl. Thank you so much, darling. Napaka-sweet na bata ito. Ang bata lang siya na gamer at subscriber kong matagal na since I opened this channel. Thank you so much. And then, thank you so much sa lahat ninyo na nag-support. And then, kay Terry Habits. Terry Habits. And then kay Cebuana ako. And then kay Marivet Boysilio. Then kay Lucy Morisette. Thank you so much. At meron ding isang Italian, Signorina Sonia Conti. Grazie mille. Grazie tanto. Ciao. Poi at saka si Makabayan Ang. Thank you so much. Pero medyo matagal ko nang hindi na rininig since siguro nag-comment siya New Year noon. Makabayan Ang. And then Lavish Kush. Yun. At saka si Hi Jervy Lagura. Kumusta na? Dugay naman. Long time no see. But now see now. Long time no see na. Nasaan naman mo. And then, kang Pat MDCA 1. And then, kay JC Fabula. Yan. Yan. At itong lahat, ay nagpapasalamat ako sa inyo. Kung sino man yun, hindi ko na-mention. Siguro hindi ka naka-comment since umistep ang 2020. That's why hindi ko nakita ang pangalan mo. Pero anyway, thank you pa rin. Thank you so much. And then, sana ay mag-remain pa rin tayo dito. At sana ay maibigan nyo yung mga videos ko. At pakiusap ko lang, sana naman mag-suggest kayo kung ano man yung pinaka-gusto nyo na gawin ko sa video. Ano ba kaya ang hilig nyo, ang gusto nyong gawin ko na nababagay sa channel namin. Paki-suggest lang, okay? At nagpapasalamat talaga ako. Paano ko ba kayo pasalamatan? Thank you so much talaga. And thank you to the Lord our God dahil nandyan kayo na nagsusupport. At salamat. Hindi ko alam kung anong exact word to say thank you to you all. Okay? At ito lang ay nabulol na. Anyway guys, magkikita pa naman tayo uli. Thank you so much for now. Please like, comment, share, and subscribe. At sana sa mga nagsasabi na hindi nila alam, meron kasing isang viewer na gusto raw niyang nag-PM yata siya sa akin. Gusto raw niyang maglagay ng comment, hindi siya makalagay dahil walang space ng lagayan ng comment, or yung isa naman ay hindi raw niya nakikita na yung mga videos, paano raw gagawin niya. Ang sabi ko naman, baka hindi niya na click ang bell button. Kaya, please lang, be sure to click the bell button. Pag click nyo ng subscribe button, isalin nyo na yung bell button. Beside of that subscribe button, meron yung bell. I-click nyo lang yan guys, para sa ganon, every time na may upload ako, ay ma-notify kayo, okay? Para malaman nyo, nandyan na pala yung uploaded video para di kayo mahuhuli, okay? At I will see to it na I'll try my best na yun, ganon, na maibigay ko ang kasiyahan nyo at sana ay maging maganda ang videos namin. Alam nyo naman, simple lang kami, ganito lang, so pasensya na, okay? Thank you so much. I love you guys. See you. Bye-bye. Thank you so much.